Hi guys! Welcome back sa page Kapampangan Cooking. For today's cooking vlog, isi-share ko naman sa inyo kung paano ako magluto ng masarap na burong Kapampangan. Okay, huwag na natin patagalin pa, umpisa na natin. As you can see, nagpainit na ako ng mantika. Ilagay na natin itong luya. Igisa lang natin yan hanggang sa mga amoy or lumabas yung aroma nito. Then, pag naamoy mo na yung luya, pwede na natin ilagay itong bawang. 6 cloves na minced garlic yan. Then, tuloy lang yung pag-isa hanggang sa mag-brown yan. Yung nilagay natin bawang or hanggang sa maamoy din natin yung aroma nito. Ayan, pag ganyan na ang kulay ng bawang natin, isunod na rin natin itong sibuyas. Then, continue natin yung pag-isa ng mga 2 minutes. After 2 minutes, ilagay na natin itong kamatis. 4 pieces to guys. Mas maganda kung mas hinog, no? Para mas mabilis maluto. Ayan. Lutuin natin yan hanggang sa matunaw or madurog yung ating kamatis. Para mas mabilis matunaw guys, lusawin natin yan gamit ang ating sandok. Maglagay muna tayo ng konting tubig para mas mabilis maluto or mas mabilis matunaw yung ating kamatis. Durugin lang natin yan gamit yung sandok natin para mas mabilis. After few minutes, pag ganyan na itsura ng kamatis or pag ganyan na siya kalusaw, pwede na natin lagay itong buro. Ayan guys, nabili ko yan sa palengke ng 50 pesos lang. Burong isda yan guys, no? Pero dalawang klase yan. Meron ding burong hipon. Pero yung lulutuin natin ngayon, burong isda. Ayan. Lagyan muna natin ng konting tubig. Pakunti-kunti lang tayo ng lagay ng tubig guys, no? Para hindi masobrahan or maging masabaw yung ating niluluto na buro. Kunti pa. Ayan. Tingin ko, sakto na yan. At saka lang natin timplahan ng asin. Yan, haluin lang natin. Malapit nang maluto yan guys, no? Ganyan lang kabilis magluto ng masarap na buro. Pwede pang magdagdag ng konting tubig kung kinakailangan. Ayan guys, oh. Sarap niyan. Ito yung aming Kapampangan Samji. Tamang-tama na yung lapot niyan, guys. Ayan, after few minutes, luto na yung ating burong Kapampangan. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!